umagang ito ay magluluto po ako ng adobong kangkong with tofu. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, bawang, sibuyas, kamatis, kangkong, tofu, mantika, seasoning, oyster sauce, at saka toyo. Ngayon po, ang unang gagawin po natin ay paiinitin po muna natin itong mantika. Ngayon na mainit na po ang ating mantika ay ipiprito muna natin itong ating tofu. Hanggang sa mag-golden brown po siya. Ngayon po ay kita nyo na po na nag-golden brown na po yung ating tofu. Okay. Ngayon po ay hahanguin na po natin to kasi nag-golden brown na po siya. Ayaw po natin na masunog po yung ating tofu. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang pag-igisa ng ating mga iba pang sangkap. Ngayon, iuuna po natin yung ating bawang. Tapos hihintayin po natin na medyo mag-golden brown yung ating bawang. Saka natin isusunod yung ating sibuyas. Ayan na po, medyo nag-golden brown na po yung ating bawang. Ngayon ay isusunod ko na pong gisahin itong sibuyas. Tapos hihintayin na lang po natin na medyo maluto ng konti yung ating sibuyas. Ngayon po, ay isusunod na po natin itong ating kamatis. Tapos hihintayin po natin na maluto yung ating kamatis para lumambot po siya at pwede nating durugin ng konti. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating tofu. Pagkatapos po ay maglalagay po tayo ng mga 1 tablespoon ng toyo. Saka maglalagay din po tayo ng mga 1 teaspoon na oyster sauce. Tapos hahaluin lang po natin. Maglalagay po tayo yung stock ng ating kangkong. Ito po ang iuuna natin kasi mas matigas po siya at mas matagal maluto. Maglalagay po tayo ng konting tubig kasi medyo dry po yung ating kangkong ngayon kasi kagabi ko pa po ito hinimay-himay. Hahaluin lang po natin hanggang sa maluto yung ating stock ng kangkong. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating seasoning. Kasi malapit na pong maluto itong ating stock. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong dahon ng ating kangkong.
hahaluin po natin. Haluin lang po natin ng hahaluin hanggang sa maluto po yung ating dahon ng kangkong. Ngayon po ay malapit na pong maluto yung ating dahon ng kangkong. Pero patuloy lang po natin siyang hahaluin kasi may mga hilaw pa po. Kailangan po lutong-luto yung ating stock kasi may titira pong linta dyan sa ilalim kung minsan. Pero ito, sigurado po akong malinis to kasi hindi naman to sa tubig na bubuhay itong kangkong na to. Sa lupa lang po siya. Ngayon po ay luto na yung ating adobong kangkong. Ngayon ay hahanguin na natin to siya para ma-serve na po natin. Ngayon ay hahanguin na po natin itong ating adobong kangkong with tofu. Ito na po ang ating adobong kangkong with tofu. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat sa panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!